Para makagdama ka. Kaya mo doon. Hindi. Para makadama ka. Ayan ako. Hindi pwede pakain pala. Pwede rin, magdama ka na. Ito yung dama ko. May dama ka ba? Ako, bye! Ay, hindi. Mali yun. Touch mo agad eh. Touch mo pala eh. Kahit ko dama niya. Talo ka na, G. Dito lang yan. Dito lang yan. Dito na yan. Si Dad kahit saan walang dama, di ba, Dad? Dama ba yan? Dama pala yun eh. Dama na video. Tawa na iyak. Ay! Bella. Drama doon. Bella. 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 Sige. Bella. Ay, dama ko pala ito. Tama ngayon ba yung dama? Nak! Wala kasi sound sa akin. No! Iyak na.